Ha? Na. Ayan po, magli-layout si Kuya Puloy. Dito pa. Adi, bukol na doon, no? Bawasan na. Oo. Adi, mo di, gano'n pinagkarakokosan, ah. Ibaba mo sana sa mga dos galing sa tansi. Dos. Tapinis ang kasimento. Oo. Bawasan na din. Kung pinagdugkol ko na nan, duggal. Ha? Nagduggal ko na yan. Adi, Oo. ikot natin. Yan, bawasan na. Takot mo kaya kita eh. Hindi ba pwede na sa'yo? Ano yung layout ni Kuya Puloy. Tapos ito, yung pinagbukasan ko nung nakaraan. Para mas maganda ma-layout na para hindi na po ulit-ulit. Mga nakalabas na alam ko. Patanggal na. Maganda. Tama ka ng bayan. Adigad sabi sa ako dia, mga pwede na panambak. Oo. Ay, maganda din. Mga galing na sa titas. Pwede na panambak. Hindi sa mga pagkakal. Oo. Adi, yan na adi. Ari, Diba? okay na di. Oo. Harap siya na kami. Pero, atan siya naman sa finish. Ibig sabihin na da, kulang pa. Ano pa eh. Ada, kurang sarang sa ulo. Kaya pa Manila ka, Bobby. Ha? Wala pa Manila naman. Hindi pagulog na ang kamo to. Parang naman, dalagin naman. Hindi man ka nakalagpista ka. Nakalagpista ka. Hindi na naman ka ma. Pakuha naman ka mo, pwede. Oo. Ang kasi kung ano pa schedule ninyo ito. Dapat. Hindi mo masabi. Papag-iyan ninyo yung schedule pa kunin. Oo? Papag-iyan ninyo. Pag di pa ako nakasalahan, balik ko. Yan, ano din. Ha? Yan, ano din. My God. Ano yan? Mga pinagbista.
Sabok sa ilalim ng dagat. Sabok. Nauda si ikaw ko sa ding ito. Ha? Nauda. So? Ikaw, sinakurat mo? Oo. Ano? Sabi naulog. Ano? Pa, Ano? naulog. Ikaw. Tama, wala na ito rin. Yung bali, kada ko tapos, hindi mo na yan. Kada lang mo rin, kada ko. From this Video kami doon. to this. Pauno di. Pauno di. Yun o yan. Ganito mo. Yan po guys, magsasako sila ng Basta yan. gusto yan. Panglagay sa loob. Businan. Bugot mo bugat. Lambak. Daling malubot eh. Ikaw nga may dakulo. Pabisin na ito bagdi. Kaya ako, dakol. Yo. Yo, yo, yo! Ang amon.
Lasaw ng mo. Marangan. Lo. Lo. Diyan mo sa taas para mamaya magkakaya to. Ito ka na sa ako. Lo, nandiyan naman gabaklaan. Ibunta na ba ito, man? At bago pa sa kasamad ba? Ha? At bago pa. Tinas mo muna, Dana. Papas. Tinas mo muna, Dana. Huwag nga, dapat pa. Okay. Uso yung sa akin. Scout Ranger sa unan, pero sabi na no time for love. Ba? Uso doon. Balas mo doon. Ngayon tatara ang kami ay akala ko
Tingin ko na ang ulap sa langit. Sige. 8 minutes na. Hindi. Ano, tigwang ba na? Wala. Nakita na po ang bahay namin. Flooring na po sa baba. Thank you, Lord. Siyempre po, thank you sa inyo. Narating ko na ang unang sa langit. Lo. Wala. I love you. No? Pakain mo na. No time for love. Jolo. Basa. Karin basa. Kapagan? I-work mo na. Pala. Ito ka rin. Okay. Pala. Kogi na ito eh. Lubot na. Ha? Lubot na. Ngayon isa Uy. Sila pala. Lagi ba? Baba pa. Lagi na lang.
Piratas? Gati ko. Nga naman. Paparunggan mo ko ah. Paparunggan mo ko. Yan. Yan, tayo mo na. Ito mo na doon. Yan. Kunti na lang. Kunti na lang. Papantayin na. Nilayout na kapuloy. Right, salamat sa videographer. Yan, pakita ko kay kapuloy. Ang kulang pa. Huh? Oo. Oo, tigilid. Okay na ano? Pig, ano na lang eh. Agad na. Oo. Oo. Yan ang flooring, ganyan na rin ang fresco. Presko. Mamaya, tirahin ko na yan. Ang gilid. Fresco saan yung kardugan? Dapat mababa ko. Oo. Maraming makasabay sa flooring. Electrical para maganda. Ganda nga. Ganda talaga. Perno. Peramin ko si Ondoy. Barita. Ay! Ayaw mo? Binabalatan nga ni Tricia. Binabalatan ko para sa'yo. Babalatan ko din kulit mo. Mabalatan din ni Ondoy. Hindi mo yung mangga. Gayon! Gayon. Maganda. Gayon. Hindi mo na di ba ka? Masira. Ang gunting. Mga halo na ano, sinaglag. Natanggal ko. Mga halong halaglag. Ay, tinitibag na ni Kuya. Oo. Ito natin. Hawak ko na yan natin.
Ko kayo dun. Oo. Header.
At okay na siya. Pantay na. At niliot na ito ni Kapuloy yung tansi. Pwede na siyang tatagan ng bakal tapos i-flooring. Okay na siya. Tinanggal ko yung mga ano kasi, mga natanggal, mga nalaglag dyan sa pag nagpapalitada. Kasi mataas na. Sobra yan sa ano. Sobra sa sukat ng flooring. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Grabe yung inket dito ko sa ano, sa ilalim nitong slab. Init pa rin. Grabe. Lupit. Ayan po. Bye-bye. At maraming salamat sa lahat na nanonood sa mga vlog, mga upload ko. Maraming salamat po sa inyo. And shoutout sa mga sponsors ng Babae Project na to. At bukas ay sakay na kami namin pupuntang Maynila naman. Wala naman tayo dito bukas. At di ko alam kung ilang araw kami dun sa Maynila. Pero pag wala pa naman sabi dun sa ano, PGH, kung di pa naman schedule yung opera sa kanya, babalik din kami baka mga bukas 12, dating kami 13, baka 15, sakay na ulit kami o 16, depende kung ano sabi dun. Pero kung mga may sunod na follow up na isang linggo lang yung pagitan, ay tatagalan ako dun. Sana po maunawaan ng lahat. Ayan po, bye bye, love you all.